All right. So once again, good morning, good evening, and good afternoon. Kung saan man tayo ngayon. Okay. So uh, welcome po ang ating uh, welcome po kayong lahat po sa ating event ngayon. Okay. So I hope na tayo pong lahat dito ready. You no, know, pakitayip ng po jan ready. I am ready to listen. Okay. So by the way, no, uh, ang topic po na pag-usapan po natin ngayon is about Uh, mutual funds and stock market investing wherein uh ito po yung uh, isa sa mga benefit na makukuha po natin once uh part po tayo sa IMG all right okay but before that no let me introduce myself about the speaker yan uh, my name is Andres Ripalda and EFP so that's a certified associate financial planner okay then uh become a member of IMG we back. Um, 2013. So that's what that was November 2. So malapit na po akong magiging 8 years na po in this company. So this coming October 2, October 2. So exactly 8 years. Yan. Then uh, before po nagiging part po ako sa company na to, I'm a teacher. So working in deep ed for 12 years. So as public secondary school teacher. So nagiging teacher teacher one and uh, sa kabutihang palad, nagiging teacher 500. Okay? So, bakit po naging teacher 500 yan? No? So, nag-struggle kasi sa finances dahil sa kakulangan po sa pagmanis ng pay, ng ng uh, income dahil sa kakulangan po sa uh, knowledge about financial uh, education. Okay? And, uh, hindi lang po yan. No, last year, uh, ginagawa ko yung career po dito. So, that's why I become CEO. So I am one of the CEOs in this company. okay so last year po yan at hindi lang po yan. I am a certified associate financial planner, then a certified financial educator and speaker and then life license and the writer. So uh bakit po ako napunta dito sa company na to? So katulad po ninyo guys, actually I was invited, no? Na invite lang po ako dito and at at first I am hesitant to listen dahil sa ang uh, nasa isip ko nung time na 'yon, uh, networking, no? So I I was a member of the networking company also kasi before. So that's why uh, sabi ko ay pareho lang 'yan, no? Kung nag-invite, so networking na, no? So pero dahil sa sobrang kulit din sa nag-invite sa akin, sabi po kasi niya, pakinggan mo lang to dong ini wala namang mawawala, mawawala sa iyo. Sabi ko rin, oo nga, no, wala namang mawawala. So dahil po sa Uh, pag-attend ko kung yun so ang dami ko talagang natutunan ang dami kong realizations um, in terms of uh, management no sa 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 pera po natin so yun po ang goal ng ating company yung IMG so na, na makatulong at maka-educate ng mga Filipino na magiging financially educated so uh, malap, almost almost 8 years so in my almost 8 years po in this company ang ang dami ko pong natutunan So, mamaya, no, i-share ko po yan sa inyo. Pero, hindi po lahat, no, dahil sa, um, kung i-share ko po sa inyo lahat ang natutunan ko, malamang makatulog po kayo, di ba? Di ba? Kasi napakarami na ko na pong learnings po dito. So, some of my learnings. But before that, no, so, mag-prayer muna tayo or mag-pray muna tayo para guided po tayo sa ating event. Okay? So, let us pray first, no? the Tromilinus prayer. So sa so mga Catholic, let us put ourselves in the holy presence of the Lord. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, today I ask you to bless me so that I may become a blessing. Lord, I commit myself to enrich others, but because I cannot give what I do not have, I commit myself to become rich. I commit myself to serve you and to serve the poor with my wealth. Today, I open myself to the abundance of the universe. Use me as your channel of love. Give me the ability to create wealth that will bless the world. Increase my financial wisdom and expand my territories. I place my life in your hands in Jesus' name. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Okay. So again, welcome po ang at ang lahat. Uh, ng mga participants ngayon sa ating event, so we have this mutual fund and stock market investing. but uh, before, uh, I will uh, let me introduce our company first. so company po namin is International Marketing Group. so hindi po tayo networking company. we are one of the biggest brokerages in the whole Philippines. so ngayon nagtuturo tayo ng financial education. that's why right now we have this IMG's global campaign for financial literacy. So when we talk of financial literacy, of course, we'll be talking more on savings, more on investments, or planning for the future. So uh, ang goal din po kasi ng company is to educate 30 million families by the year 2030. So you, you notice siguro, so we have this financial literacy campaign. Diba? So when we talk of financial literacy, of course, we do this because we want to fight, no, to cut the cycle of poverty sa family. So we we want to fight against poverty. So marami po tayong mga kilala na mga magagaling, mga magagaling, matalino pero hindi po makapag for good sa trabaho nila because uh, wala pong savings, hindi po nakapag-invest. So yun po ang reason kung bakit po tayo nagtuturo ng financial education. So dito po sa company po natin, we believe that financial education isn't an option it is a necessity. So International Marketing Group is committed to educating and empowering 30 million families by the year 2030. So congratulations, you will be part of this campaign that is revolutionizing, revolutionizing the financial industry. Build with a system that bridges financial education and financial independence. So, uh, ang numbers po natin right now, no, as of today, we have this 4.1 million. So napakarami na po natin na-educate ng mga Filipino. Okay, so napaka uh, rami na po and uh, kayo no, so mga first time po dito, congratulations because you're already part of this 30 million families no na ma-educate po natin in terms of financial literacy. So I cannot imagine guys no kasi I, uh, if maging part ka po dito, ma-educate ka po dito. So sigurado na secured ka sa pagtanda, no? Kasi I'm, I ako I very proud to tell you na buong pamilya namin is already uh, uh, doing, no? Si may nag na po kami, nag invest no? That's why three years ago no I quit my job and yan yeah, I was able to retire young. So hindi po katulad po ng iba na uh, matanda na lang Napakatagal na po sa pag OFW, hindi pa rin makauwi sa Pilipinas dahil sa wala pong savings. Okay? So, ngayon, pag-usapan po natin, bakit po ba natin kailangang matuto about financial education and why we teach financial literacy to Filipino people? The reason why is this. Number one, the role of money is changing. So, you know, siguro, in terms of deposit interest rate in the bank, dati, mabubuhay pa tayo. Dahil sa medyo malaki pa po yung interest rate. So, kung tingnan mo siya, ito yung record po natin from 1976, medyo almost 10%. 1984, lumagpas po siya ng 20%. But then right now, pababa ng pababa ang interest rate. Kaya nga tayo dito, nagbibigay po tayo ng mga financial week up call. Kaya nga, we need to teach or we need to learn financial education para ma malaman po natin na ito na po pala yung nangyayari sa atin. So na, noon, pwede pa. Pero ngayon, hindi na po pwede. Diba? So, tinuturo po natin para mapaghandaan po natin at alam po natin kung anong nangyari sa ating sa atin no ah uh, pangalawa uh, second lack of financial education bakit po kulang tayo sa financial education because itong financial education hindi po siya part ng ating education program no sa DepEd so I'm a teacher pero I'm a financially uneducated bakit po so wala po tayong subjects sa financial education ang tinuturo po natin sa school alam niyo po ba ano yon na anak, mag-aral ka po ng mabuti para magkaroon ka po ng mataas na grado at makapag-graduate ka na with honor at para makapag uh, makakuha ka na or makahanap ko po ng trabaho, ng malaking sahod. Pagkatapos, wala na. Di ba? Uh, whatever will be, will be na lang. Di ba? So that's yun ang reason. In fact, there was a survey na ginawa last 2018. So ito yung survey na to, uh, FinQ survey sa Citibank in the Manila Bulletin. No? The average Filipino has financial cushion of 53%. So kung, kung tingnan mo yung numbers na yan, uh, bagsak, di ba? Noon, kung nag ka, naka-receive ka ng 75 na grado, iiyak-iyak ka na, di ba? Bakit po? Dahil sa, alam natin na ang 75 na grado is pasang awa. I'm a teacher, so pag bin, nagbigay ako ng uh, 75 na grado, so naawa talaga ako sa bata, di ba? pasang awa, yan. Pero pag 53% yung ratings natin, hindi po tayo magtataka kung bakit maraming Filipino ang nahihirapan. So, at nakita yun din yan sa ating president. Sabi nga ng president, yung first SONA po niya, 2016, sabi po niya doon, mandatory financial education for all migrant families shall be pursued along with incentives to encourage entrepreneurship. So, in-encourage po talaga tayo ng ating presidente na maging entrepreneur po tayo. Hindi lang po tayo mag sa uh, sahod natin, no? Kasi kulang talaga yan. Okay, so ito yung, ito yung uh, isa sa mga reason why we need to teach, uh, why we teach financial education. Number three, no? eto no? People live longer today. So, if you, as you can see here, Filipino life expectancy last uh, this year, 2021, men is up to 66%. Adeba uh, kung tingnan mo yung numbers pakataas, no? And the uh, women is up to 72.6, 'di ba? Grabe, no? Napaka-haba po yung buhay natin. So maganda tingnan yung numbers, but then alam niyo po ba may problema 'yan. Bakit po may problema? Sigurado pag edad mo ng 60, magre-retire ka na, tama ba? The minute you retire, mayroon ka po bang preparation? Ito yung problema ngayon, baka Uh, pag retire mo, nagrelay ka lang doon sa SSS na meron ka or uh, nagrelay ka lang sa anak mo, hindi mo mapaghandaan 'yan. So mag mag baka magkaroon po tayo dito ng retirement at saka healthcare crisis, 'di ba? Malaking problema 'yan. Alam natin, mayroon namang program ang government mo natin, may SSS, may Pag-IBIG, may PhilHealth, may GSIS, 'di ba? Alam but then alam po natin na ang process po sa mga programs po na 'to, limited kulang po siya. Kaya nga, marami tayong mga kilala ng mga SSS pensioner. Pero bakit uh, nag-ask po sila ng, kung no? nag nag sa, atong, sa, ating government, they need increase, no? di ba? Why, what, why is it, uh, yun ang ginagawa nila dahil sa kulang po yung uh, uh benefits po sa mga programs po na to. Kaya, bakit po natin kailangan mag, paghandaan dahil sa guaranteed na magtatanda talaga tayo kung hindi lang po tayo kukunin ni Lord. Okay, so isa po to sa mga reason no, kung bakit po natin kailangang magiging financially educated. Number four, yan, the high cost of living. Okay, di ba? So ang prices of po natin patuloy na tumataas, di ba? Yung sahod mo, nag-increase ba? Kailan? Di ba? Baka three years ago pa. Kaya I remember kasi when I was in deep end, Ah, uh, 3 uh, years after bago po ako nagkaroon ng steep increment. Maalam niyo po ba magkano increase two hundred, <laughs> Ang liit, <laughs> de ba? So, 'yun ang reason kung bakit po maraming mga tao na nahirapan. Maraming mga tao ngayon nagtatrabaho, baon sa utang, at ito 'yung nagiging buhay ko, 'no? Kasi nga patuloy na pag-increase ng prices of commodities po natin. So, many people may have difficulty in saving money for their future needs. We cannot control, 'no? We cannot control. Kung tingnan mo noon, kung may 1,000 peso ka, punta ka sa mall or punta ka sa public market, marami kang madala. Pero ngayon, in reality, hindi na po talaga. Parang isang supot na lang, no mabit-bit mo sa isang 1,000 peso mo. So kaya, uh, ito yung mga reason kung bakit po natin tinuturo ang financial education sa bawat pamilyang Filipino para sil tayong lahat, hindi po ma magkaroon ng crisis pag pagtanda po natin. Okay? Sabi nga po dito ni, Ma ni Robert Kiyosaki, isa to sa mga hinanga hinahangaan ko pong uh, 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 author, no? Uh, financial coach. Sabi po niya, money without financial intelligence is money soon Gan, Ibig sabihin, uh, kahit marami pa tayong pera and then hindi po tayo marunong magmanis ng finances natin, mauubos at mauubos talaga 'yan. Kaya uh, tayo, ito yung magsisilbi sa atin na parang wake up call talaga sa bawat isa sa atin na kailangan po natin mag, matuto uh, about financial education para at, ating mapaghandaan at mamanage po natin yung uh, pirang pinaghirapan po natin para hindi lang po siya mapunta sa wala. Okay? So pero ito yung good news ngayon. So kasi dito sa company natin, nagaguide po tayo, gina, ginaguide po tayo. Kaya isa sa mga pinakamagandang financial concept ko na financial concept na tutunan ko po sa AMG, itong pag-build ng solid financial foundation. So, dito ko talaga na realize ano bang dapat unahin, no? So, to build a solid financial foundation is like building a house. Build wealth from ground going up. So, may mga priorities po pala tayo. Dati nung hindi pa po ako educated sa finances, So ang ang alam ko lang is mag-invest pero meron po pa lang tamang pag ng solid financial foundation. May mga priorities po tayo. Una, ito yung dapat. Number one po, dapat mag-build po tayo ng health Bak bakit po? Kasi lahat po tayo magkasakit. Hindi po natin alam kung kailan. Baka grisel, hindi natin alam <laughs> baka bukas. Ngayon healthy pa tayo pero baka bukas ano kaya mangyayari sa atin? Kung ang tanong, kung may mangyayari sa atin, magkasakit tayo, may pundo ka ba? Baka wala kang pundo. Di ba? So, pag magkasakit ka, wala ka pang income, magpagalabas ka pa ng pera kasi may magbabayad sa hospital. Kaya dapat ngayon, habang, habang healthy pa tayo, dapat may pondo Pangalawa, ito yung dapat no, uh, i-build natin. Pangalawa is dapat may life insurance. Because life insurance, it will protect our family while building wealth. Nagbi-build up tayo ng wealth natin, hindi po kasi natin alam, baka bukas din. <laughs> Di ba? Hindi natin alam. So marami mga OFW or even mga Filipino na sa Philippines, namatay, no? kinabukasan. So lagi natin sinasabi o sinabi na, I love na ko yung pamilya ko, yung anak ko, love ko talaga yon. Pero ang tanong, mayroon ka bang life insurance? Kasi alam mo, kung mamatay po tayo, dalawa lang po yung posibilidad nating iiwan sa ating family. Ano, alam mo yun, ano yon? Number one, uh, either mag-iwan ka po ng malaking pera or mag-iwan ka po ng malaking utang. So, bakit po? Kasi pag may insurance ka, gusto mo mag-iwan ng, ng malaking pera, dapat mayroon kang insurance. Kasi pag may insurance ka, magbibigay po siya ng instant money po sa family. Kailangan po ba talaga may insurance? Yes, of course. Bakit? Kung may anak ka, 10 years old, 2 months old, 10 years old, hindi pa po nila kayang magtrabaho. Hindi pa po nila kayang buhayin yung sarili nila. At kung sakali mawala po si breadwinner, sila po ngayon ang maging kawawa. Kung may insurance, edi mag-iwan po ng malaking pira sa family. Pero kung wala ka pong insurance, malaking utang din ang iiwan mo. Kahit wala ka pang utang ngayon, I tell you, mag-iwan ka po ng malaking utang because karamihan po sa mga namatay, bago po namatay, dumaan pa po ni St. Luke. Dumaan pa po sa hospital. At doon po, nag-iwan po ng malaking hospital bill. Diba? So, yun ang problema ngayon. If you love your family, dapat may insurance. At yun ang dapat i-build up. Pangatlo is uh, manage debt. Because ang utang is like a termite at kailangan po nating bayaran. No? Kailangan i -manage. Kung may utang ka po na binabayaran ngayon, ang advice ko po dito is bayaran mo pero huwag ka na po utang ulit. No? Kasi ang utang, bayaran yung interest at mauubos at mauubos yung pera mo. And another is build an emergency fund kailangan din po natin magkaroon ng emergency fund kasi I tell you, sa lahat po ng bagay na posibleng mangyari sa sa'yo at hindi po pwedeng tanggihan is yung emergency. Emergency fund is fund for emergency. Di ba? Napaka-simple. No? Fund for emergency. Kung ang emergency pwedeng sa sa'yo anytime. Ngayon, sa lahat ng bagay na hindi po natin pwedeng tanggihan is emergency. Bakit po? Kahit wala ka pang pera at nahirapan ka pong huminga, di mo pwedeng sabihin, eh, huwag mo akong dalhin sa hospital, bukas na lang. Di ba? Or else, mamatay ka. So that's the reason why we need to build also an emergency fund. No, Di ba? So three months to six months of your income, salary, yun ang dapat mong is sit aside. And the rest, the last but not the least is the investment. So yun na po yung sabi ko po sa inyo kanina, we need to invest also because mayroon tayong mga financial goals. Kaya, uh, kung uh, mag-build up po tayo ng financial condition po natin, hindi lang po investment ang dapat mayroon ka. Kailangan kumpleto po 'to lahat. No? Kasi kung may investment ka, mamaya i-discuss natin 'yan. Lahat po ng mga 'yan, kailangan po natin ng pondo, kailangan po natin ng pera. Ang tanong, kung ang sahod mo maliit, anong gagawin mo ngayon? Uh, sabihin mo na Sir Andres, hindi ko po kayang i-build up 'to kasi ang liit-liit po ng aking sahod. Guys, I tell you kahit maliit lang isahon mo, kailangan mo pa rin itong i-build up. Bakit po? Kasi uh, kahit sabihin mo pa na wala kang pera kung magkasakit ka, lalabas at lalabas talaga 'yung pera mo. Kaya ngayon pa lang na healthy ka pa at hindi mo pa ito na-build up, hanapan mo ng paraan. So ito 'yung suggestion ko po sa inyo at natutunan ko din po sa IMG na kung kulang ang pera mo, kailangan mo mag-increase ng cash flow. Kailangan mo munang maghanap ng ibang source of income, meaning dagdagan mo 'yung trabaho mo para ma-increase yung income mo pero i-reduce mo din yung expenses mo. ba? Diba? So, tanggalin mo yung mga ibang mga expenses kagaya ng sigarilyo, no? yung soft drinks, di man na tayo mamamatay pag, wala yan. So, kung nag-increase ka ng cash flow mo at nag-reduce ka ng expenses mo, hindi, kan, hindi mo na no problema yung healthcare. Mabayaran mo na yan. Pati yung insurance at dandan, mabayaran yung utang mo at makapag up ka ng emergency fund at, at saka investment. So, yun po ang solusyon po natin kung kulang ang income mo. Okay? So ngayon, ang topic po natin is about investment. Pero karamihan po sa atin, gusto lang talaga po mag-invest. I want you to realize this one. Kung investment ang inuna mo, wala kang, wala kang emergency fund. Nagka-emergency. Alam, alam niyo po ba anong mangyari sa'yo? Magalaw yung investment mo. Binta mo yung, yung bahay mo, binta mo yung lupa mo, sakyan mo, dahil sa nagka-emergency. Ang problema, kung nagka-emergency, uh, hindi man madaling ibinta yung bahay. So, binili mo siya ng mahal, binta mo siya ng mura para mabinta mo siya. ba? Diba? Pero karamihan din sa atin, walang emergency fund, walang emergency, walang, uh, walang investment, tapos nagka-emergency. Anong mangyari? Mga Mang utang talaga. ba? Diba? Kaya hindi po natin mawala yung utang na yan kasi mali yung pag-build up ng ating solid financial foundation. Kaya ang advice ko po sa inyo, kung hindi mo pa to na-build up, ang advice ko, build i-build mo na to. So magpatulong ka po sa nag-invite sa'yo para matulungan kang ma-build up to. Okay? So I hope may natutunan po tayo. Ang topic natin ngayon, alright, ang haba-haba, no? So, so ang topic po natin is about investment. So bonus ko na lang itong binigay sa inyo, diba? ba? At least mayroon kayong natutunan. I hope nat may natutunan po tayo. chat nga, uh, I'm learning. Okay. Alright. So topic po natin is about the basic of stock market and mutual, fund, mutual funds and investing bakit po basic para hindi mo, para madali mong maintindihan di ba but uh, if you want to build long term investments so first na gagawin mo you need to understand how money works kailangan mo maintindihan kung paano ang pera gumalaw no so there are two types of income no yung uh, income natin we have this active income so when we say active income itong income na to coming from your direct labor. Parang ikaw yung nagtatrabaho. Katulad po ng kotse. Eh. So, pag huminto yan, hinto din si kotse. Eh. Ikaw yung nagbubuhat, di ba? So, you, mayroon kang job ngayon. So, kaya mayroon kang salary. The minute mawalan ka yan ng, kayang, tra ng, trabaho, wala ka na rin sa salary. Doktor, doon po sila kumuha ng income sa patient nila. Lawyer sa client. OFW sa, or sa contract. Kaya pagkatapos ng contract ng OFW Gracel wala na uwi na sa Pilipinas ang tawag dyan, active income agent don sa commission pangalawang type of income is passive so yun passive income dito income keeps coming even if you're not working just like the picture below you, you, nakita nyo yan nakahiga lang po siya pero ang pera po niya nagtatrabaho kaya hindi po siya maubusan po ng pera so dito you stop working your income continuous So interest income from investments like mutual funds, stocks, no bonds, long term health care. Yung iba mayroon silang realty income from business, pero ang iba mayroon din silang rentals income. So marami pa. So do not work hard for money. Let your money work for you. But the question right now. How do we make money work for us? Paano po ba ang pera magtatrabaho? The rule of 72, na-develop po yan ni Albert Einstein, the power of compounding interest. Actually, I learned this one when I was in in deep ed. Nagtuturo po ako ng ganito, pero hindi ko po alam kung paano po yung application. But then in IMG, I realized na ganito lang po pala. Ang 72 is a constant number. Just divide the number 72 by the interest rate of your savings or investments. Malalaman natin dito kung kailan po dudubli yung pera po natin. Sa madaling salita, kung may 10,000 peso ka dito and you open a savings account in the bank, then binigyan ka po ni bank dito ng 1%, kailan magiging 20,000 ang 10,000 peso mo? O diba? So using the formula, of 72, malalaman po natin, so 72 by 1 is equal to 72 years. Meaning, 72 years from now, ang 10,000 peso mo dito magiging 20,000 na. Tanong, kung ang edad mo ngayon is 25 or 30, let's say 30 years old ka ngayon, mag-add additional ng uh, 72, di 102 years old ka na. Siguro you are already 6 feet below the ground. Patay na tayo niyan. Di ba? So ganun, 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 po bagal magtrabaho ang pera sa maliit na return. Kaya ang advice ko po sa inyo ngayon, maghanap-hanap ka ng vehicle na magbibigay sa iyo ng malaking return. Ipagpalagay e po natin, nakahanap ka. So naka, na, ang nahanap mo is bank. 'di ba? Kasi 'yun naman talaga ang tinuturo natin, bangko, 'di ba? Kung ang bank po nahanap mo, let's say, binigyan ka po ng 4% po sa bank. Pagpalagay lang natin, siguro ito 'yung mga parang naka-time deposit, 10 years bago mo siya makuha. So 4%. So sa 4% kailan po dodoble? So using the formula, 72 divide 4 is equal to 70 is equal to 18 years. Meaning 18 years from now, dodoble po 'yung pera mo. So meaning, kung ang edad mo ngayon is 29 at may 100,000 pesos ka po dito, pag mo dito ng 65 years old, ang 100,000 peso mo, nagiging 400,000 na siya. Tanong, malaki po bang 400,000 at 65? Maliit yan. Bakit? Ang kalaban mo dito is the, the inflation. Yung ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kaya ang 400,000 na yan, maliit. Pero ang tanong ko po sa inyo, ang 100,000 peso mo ba, ilagay lang ba sa bank sa vault or i-reinvest po nila? Of course, i-reinvest po nila because bank maroon po silang alam na nagbibigay ng masayang return dito sa 8%. Tingnan mo, sa 8%, every 9 years po siya dodobli. 72 divided 8 is equal to 9. So kung ang edad mo ngayon is 29 at may 100,000 peso ka dito, pag edad mo ng 65 years old, ang 100,000 peso mo, magkano inabot? Ma umabot po siya ng 1.6 billion. Ngayon ang tanong, magkano makukuha mo dito? Only 400,000. Kaya magkano naiwan ni bang 1.2 million. Alam mo ba kung anong ginawa nila sa 1.2 million mo? Yun ang pinasawad po nila sa mga empleyado po nila. Nag-open din sila ng another branch. Pero ang iba din, nilipat din po nila dito sa mas ang return sa 12%. Imagine, sa 12%, every 6 years po siya dudubli. Ang 100,000 peso mo dito, pag idad mo dito ng 65 years old, nagiging 6.4 million. Pero magkano again ang makukuha mo? 400,000 lang. Ngayon, magkano naiwan ni bank? 6 million. Alam niyo po ba kung anong tawag din sa 6 million na yan? Yan ang cost of financial ignorance. That's why financial ignorance is expensive. Ngayon, itong 6 million peso na yan, kita yan ni bank sa isang depositor only. Ang tanong, how many people do you know na depositor in the bank? Napakarami. That's why bank is one of the business in the financial industry. Kaya ngayon pa lang, ang advice ko, i-check mo na kung saan ka nag-invest sa pera mo. Baka dito ka sa 4% or sa 8% or 12% or baka dito ka sa walang return dahil sa takot kang mag-invest. Sa alkansya mo nilagay. Alam niyo po yung alkansya? Ang ibig sabihin niyan, alkansi siya. <laughs> so maraming nagtatanong sa akin, Sir Andres, saan ba natin makikita yung 12% na yan? Ah, diba? Good news nandito, katuturoan kita. Kaya makinig ka. Pero ang tanong ko po sa inyo ngayon, sino po dito ba ang gusto magkaroon ng 6 million? Okay? Mag-chat nga kayo. Sino dito ang gusto magkaroon ng 6 million? Pero ang tanong, how do you want to make 6 million? Eh walang gustong matuto. Di ba? Walang gustong magkaroon ng 6 million. mag ka. Kasi nakita ka ni Lord. <laughs> Di ba? Ito yung tanong, how do you want to make 6 million? Actually, there are two options. Either you work to make 6 million or money work to make 6 million. Balikan natin. Kung magtatrabaho ka para magka 6 million ka, ang tanong, how many years you work to make 6 million? O ba? Diba? So ipagpalagay po natin, mayroon kang income ngayon, 200,000 per year. Magtrabaho ka for 30 years, magkaroon ka 6 million. Yung perang 'yan, hindi mo hindi ka kumain, wala kang binili kahit piso. Inipon mo lang 'yan lahat for 30 years, wala kang kain-kain, 6 million yung pera mo. <laughs> 'Di ba? Pero kung ang pera ngayon ang magtatrabaho sa iyo, of course you need money to make money let's say, mayroon kang 100,000 at na-invest mo siya sa 12%. Ingnan mo, 36 years after, maging 6.4 million. Dito, tulog ka for 36 years. Nagkaroon ka ng 6 million. Pero ang tanong, may, 600, may 100,000 peso ka ba? Karamihan po sa atin, wala, di ba? Kagaya ko noon. Pero hindi pa ako na, uh, nalungkot kasi mayroon ibang option. Ang option po natin dito, let's say, kaya mo mag-save 33 pesos every day, inipon mo siya in one month, that's 1,000 peso. Kung ma-invest mo siya dito sa 12% at ginawa mo siya every month for 36 years, magiging 6.4 million pa rin yan. Di ba? Pareho lang po yung result. Pero ang tanong dito, magkano po ba ang kaya mo? 100,000 or 1,000? Kaya nga dito, hindi pa ako nawala ng pag-asa. Kaya ito yung tipong investment na nagustuhan ko for the, for the past 8 years. Kaya ituturo ko 'yan sa inyo because this it is very ano, it is very effective for me, no? Pero ang tanong ko dito, kung mayroon kang pera ngayon, no? Nakita mo yung bank at saka mutual funds, ikaw 'tong nasa gitna. Saan ka ba pupunta maglagay ng pera? Ako, alam niyo anong sagot ko dito before? Sa bank. Kasi 'yun ang tinuturo sa school. Ang tinuturo din sa ating parents sa bank. Kaya sinusunod mo 'yan. Anong ginawa mo? O di ba? Punta ka sa bank, mag-open ka ng savings account. Ang tawag dito sa pera mo savings account. Ikaw ang tawag sa iyo is depositor. Nag pinahiram mo yung bank ng pera mo. So di ba? Parang binigyan mo siya ng kapital. Bakit po? Anong gagawin ni bank dito sa pera mo? Ilipat po nila dito sa government securities like treasury bills, treasury notes. Nilipat din po nila sa commercial papers like corporate bonds, pinautang po nila. May stocks and equities, yung mga nasa PSA, Philippine in, uh, stocks exchange yung mga public publicly listed companies like Jollibee like Ayala de? mga nasa pa Philippine stock market and may retail loans din po sila right? credit cards house loans kay loans, salary loans no dati nag nag, nag salari, sal, salary loan ako dati then my real estate ngayon magkano kikitain ni bank dito kikita po sila dito ng more than 12% diba? ikaw as depositor magkano return ang return po nila is 0.25 Ganito po kaliit. Di ba? Hindi po tayo mabubuhay dyan. But then, in mutual fund, ang tawag po dito sa pera mo kung dito ka po mag-invest, investment po yan. Ikaw ngayon shareholder. Ibig sabihin, part owner ka of the company. May-ari ka na po sa mutual funds. Nakabili ka po ng share. Ngayon, anong gagawin ni mutual fund po dito? Ilipat din nila dito sa tatlo. Sa government securities, commercial papers, tax and equities. And ang kikitain din po nila dyan is 12% more than. Ngayon, as a shareholder, magkano kikitain mo rin? E eh, di 12% din. Di ba? Kung i-check mo yan, bakit po marami pong uh, deposit sa bank dahil sa walang nagtuturo? Hindi po nila alam kung anong mutual fund. Di ba? Kaya, kaya ngayon, pakinggan mo to ng maayos para po ito sa'yo. Pero sa pag invest kailangan mayroon kang goals. Hindi po pwede mag-invest ka lang for the sake of investment pera kaagad ang nasa isip mo, dapat meron kang goal. Ipagpalagay natin, ang goal mo is 1 million. 1 million yung goal mo. Kung ma-invest mo siya uh, sa maliit na return at 1,000 pesos lang po yung pera mo, kung dito mo sa ma-invest sa maliit na return, you do not expect na magiging 1 million yan. Pero kung dito mo sa ma-invest sa 12% kasi may alam ka na at ginawa mo siya for 35 years, ang 1,000 peso mo every month for 35 years, magiging 5.8 million. Ipagpalagay natin, ang edad mo ngayon is 25. 35 years after, ilang taon ka na? 60. Magkano ang pera mo? 5.8 million. Maganda na kaya yan? magritero ka, mayroon kang 5.8 million. Mabubuhay ka na ba dyan? Yes. Diba? Pero ang tanong, kung isa kang OFW, 1,000 lang po ba yung kaya mong i-invest para sa retirement, para sa goals mo? Siguro, kaya mo siguro mag-invest ng 5,000 or 10,000. Kung mag-invest ka po ng 5,000 po dito sa at sa 12% mo siya ma-invest, 10 years after magiging 1.1 million. So mini-compress mo yung time. But then sa pag-invest you need to be careful. Bakit po? Napakarami ngayon naglalabasan like mga double your money. May mga PIN, may mga P-out. So yun mga scam ba. Kailangan po nating maintindihan yun. At ang good news po dito sa IMG, we are like uh, hindi lang po tayo ordinary investor we become financial or educated investor kasi tinuturo, in-educate po tayo. Yun ang advantage po natin dito sa IMG. Again, sa pag-invest, you need to remember that the higher the yield, the higher the risk. Know your risk tolerance. The best way to reduce the risk if you want to invest in stock market is to invest in mutual funds. Ngayon, sa mga hindi wala po nakakalam anong mutual funds. Ang mutual funds is a, a pooled money. Fold money from different investors pero there are three uh, types of mutual funds no uh, there are three types ang first type of mutual funds we have this bond funds this is conservative capital preservation is ah uh, 4 to 6% per annum ang tawag dito low risk but then low return uh, pwede mong kunin ang pera mo next year pag dito ka po mag-invest mapunta yung pera mo nasa government securities hindi po tayo ma is comes ating government, 'di ba? Uh may commercial bonds, may fixed income instruments, treasury bills, treasury notes. Pangalawang type of income, uh, I mean mutual fund is is balanced funds. Dito 50-50, ito yung moderate uh, uh, mutual fund. Ang capital growth is between 15, 12 to 15% per annum. fifty um, 50-50 po siya, may blue chips companies yung stock market and may government securities pa rin. Kaya Itong type of mutual fund po na to is medium. So 3 to 5 years po yung pera natin dito sa, sa balance funds. So ang uh, last type or pangatlong type of mutual fund is itong stock funds. Stock fund is aggressive. So capital appreciation is 15 to 18% per annum. So ito po yung blue chips companies. So ang pera po dito napunta po siya sa stocks or shares of corporations. So nabil, nakabili po dito sa like sa real estate. like Ayala, 'di ba? Is MDC. Yeah, food and beverages dito yung Jalibi. Uh, San Miguel Beer, 'di ba? Cash, may bank, BDO, ba? may holdings, may mga IT, 'di ba? May telecommunication, may may mining industry. Dito po napunta ang pera. Kaya ang tipong investment po na to, high risk pero high return. So, kaya ang recommended length of stay po dito is long term. So five years or more, no? Ah, uh, kung long term ka po na investor, so mas maganda po yung uh, stock fund sa iyo. Okay? Now, sa pag-invest po dito, so mayroon tayong uh, scenario. So para maintindihan po natin, ipakita ko po, po sa inyo tatlong scenario, hulaan niyo lang kung anong scenario ang maganda. Ngayon, sa scenario one. Ito po yung graph. So mula po dito, paakyat po siya. Ah, uh, itong symbol po na to, ang tawag po dyan, price per share. Kasi pag mag-invest ka po ng mutual funds, bumili or bumili ka po ng ng stocks, ang presyo ang bilhin mo per share, okay? So, para maintindihan po natin, ibig sabihin po dito, sa scenario 1, the price of stocks rises, increasing siya. Pangalawang scenario, ito yung scenario. Bumagsak ang ekonomiya pero nakabawi siya. Meaning the price of stocks drops and gains back. Nakabalik po siya. Pangatlong senaryo. Uh, ito yung uh, graph mula po dito. Bumagsak po siya. Hindi po siya nakabalik. Sipik ibig sabihin, the price of stocks drops and rises slowly. Okay, again, hulaan mo kung anong senaryo ang maganda. Senaryo 1 ba? Senaryo 2 or senaryo 3? Now, balikan natin ang senaryo 1. Let's say, mayroon kang 1,000 pesos. Okay, may 1,000 peso ka. Now, ang 1,000 peso mo, bumili ka po ng shares sa mutual funds. At ang price per share, sa first month, nakabili ka po ng uh, 10 peso per share. So, ang 1,000 peso, i-divide mo ng 10, ang uh, shares na nabili diyan is 100. Umakyat po siya ng 12 the following day, of uh, the following month, then nakabili ka na lang ng 83.33. Umakyat ulit ng 14, so nakabili ng 71.43 shares, then nagiging 16 at nagiging 18 nagiging 20. So you look at this one, 1,000 divided by 20 is 50. So yun po yung mga shares na nabili sa 1,000 peso. So kung i-add po natin yan, so ang total shares po dito, mabot po siya ng 422.81. O ba? Diba? Ngayon, ang ating presyo dito sa last price is 20. Kung gusto mong malaman kung magkano yung aabotin nito, sa halagang 20 peso, multiply lang po natin sa last price. So, times 20. So, ang total value po dito is 8,456.20. Ngayon, ang total contribution mo dito is 6,000. So, ang total or gain or profit mo after 6 months, mayroon kang 2,456. O, di ba? Sa ganitong senaryo, kumikita ka. O, di ba? Mayroon kang income. Hindi ka na -logi. Ngayon, scenario sen to, the same amount of money, 1,000 peso. Pero iba yung scenario. Sa first month, the same, 10 peso. Pero bumagsak po siya ng 7. So, nakabili ng 142. Bumagsak pa po siya ng 5. Nakabili ng 200 because 1,000 divided by 5 is 200 shares. Then, umakyat ulit ng 6, umakyat pa ng 7 and bak nakabalik po siya sa 10. Again, accumulations of shares po dito. So, ang total shares po is 852.50. And ang last price po dito is mababa compare sa first scenario. 10 peso lang po siya. But then, maraming shares din po nabili. So, 852.50 times 10. Ang total value is 8,525. Ngayon, ang total contribution mo dyan is 6,000 because 1,000 100 times 6 months is 6,000. So, ang profit mo or gain after 6 months, mayroon kang 2,525 may kita ka pa rin kahit ganito yung senaryo, hindi maganda. Ngayon, sa last senaryo, tingnan mo. The same yung amount of money, but then, ang starting dito is 10 peso pa rin. Yun po yung opening. Okay? So, 100, 1,000 divided 1, again, 10 is equal to 100 shares. Pero, bumagsak po siya ng for the following month. Pero, nakabili ng 250 shares. Bumagsak pa lang siya ng 2. Then, nakabili ng 500. Then, nagiging 1 peso. So, 1,000 divided by 1 peso is 1,000 shares. So, habang bumaba or pababa ng pababa ang presyo, parami ng parami din shares na bili. Ah, ba? Diba? So, umakyat ulit ng 2, then nakabalik, uh, umakyat pa siya ng 5. O, oh, ba? Diba? Hindi po talaga nakabalik sa, sa 10. Ngayon, i-add po natin lahat ng mga shares po dyan. So, ang total shares is 2,550. Tingnan mo, map, napakababa yung presyo, but then, 2,550 times 5, so ang total value dyan is 12,750. Ang capital or total contribution mo lang is 6,000. So, your profit or gain after 6 months kung mayroon kang 6,750. Ah, diba? Mas malaki po pala ang kikitain natin kung ganito yung senaryo. O ah, ba diba? Kaya, pumalikan po natin, anong senaryo ang maganda? 1, 2, or 3? Sige nga, magsagot kayo. 1, 2, or 3? Actually, lahat po na senaryo is maganda. Mayroon ka bang logi sa senaryo? Wala. Sa senaryo 1, kumikita ka. Senaryo 2, kumikita ka, rin, ka pa rin. Senaryo 3, mas malaking kita mo pa. Ang pinakamaganda po dito is yung senaryo 3. Ngayon, ang tanong, bakit po ba ang mga mayaman mas lalong umaman? Kasi ang mga mayaman, ito yung sagot. Ang mga mayaman, alam po nila kung saan at kailan po sila nag-invest. Kasi they are educated in terms of investment. Bakit po sila umaman? patuloy na yung mayaman, ang mahirap, patuloy na ang naghihirap. Ganito kasi yan. Let's say for example, mayroon kang 1,000 or 1 million peso ngayon. At nalaman mo na 1 peso per share ang mutual fund. Anong gagawin mo ngayon? Bili ka ng shares. So 1 million, i-divide natin ng 1 peso. Ilang shares ngayon ang nabili mo? Nakabili ka ng 1 million shares also. What if for example, 5 years from now, nagiging 5 peso? Tapos gusto mo i-binta yung 1 million shares mo. Multiply it by 5. 1 million, 1 million shares times 5 peso is equal to 5 million shares. Ganito po pala, di ba? 5 million peso. Paano kung nagiging 10 peso yan? E di yung 1 million peso mo times 10, that's, that's 10 million. Yan ang reason kung bakit ang mga mayaman patuloy na yung mayaman. E ngayon, ang mahirap, bakit mahirap? Kasi takot mag-invest. Takot din mag ng mga trainees gagaya po nito. Wala naman kayong babayaran. O, ba? Diba? So, dito, isa po ito sa mga napakagandang, uh, napakagandang uh, investment na natutunan ko po dito sa IMG. For the past 8 years, my life has changed because of this information. Kaya sayang kung hindi mo ito maintindihan. Di ba? Kung hindi ka po nakapag-invest o makapag-invest kasi hindi mo ito naintindihan, ikaw ang walang pera. Okay? Ako, the reason why I I I resign young or I I retire young because I was able to invest. And hindi po ako takot because alam ko kung ano mga ginagawa ko. Pinag-aralan ko po siya. Yun ang advantage natin once IMG member ka. Okay, tingnan mo. Ito yung record from Philippine Stocks Exchange. From 1986 uh, to 2017. Ito mo, tingnan mo. Ito, uh, ito yung graph. ba? Diba? Kung tingnan mo yung graph po na yan, para po siyang ultrasound ng tao. O, di ba? pag ganito yung ultrasound ng tao, ibig sabihin, buhay. Ito yung stock market po na to, ibig sabihin, ang stock market natin is live. Pero, mayroon siyang up, mayroon din siyang down. O, di ba? Nakita mo, ito yung years, and ito yung price per year sa taas. Di ba? Tingnan mo, panahon ni Marcos, may people power, bagsak ang ekonomiya. Walang investor. But then, nakabawi po siya. Tumaas siya. Tapos mayroon namang ano, yung koditat panahon ni Aquino, bumagsak na naman. Pero nakabalik din yung market. But if you look at this one, tingnan mo, from 2017, talagang napaka-taas na po yung presyo. But if you look at this arrow, increasing yan. Kaya dapat alam mo kung saan at kailan ka po mag-invest. So dapat alam mo din yung strategy na napaka ng strategy. Itong buy and hold. Bili ka ngayon at huwag mo ibinta. Bili ka lang ng bili invest ka lang po ng invest, dapat long term yung investment mo. Alright? So, I hope na may natutunan po tayo dito. Now, ano po ba yung advantage natin sa mutual funds? Napakaraming advantage po natin. Para maintindihan mo yan, ang mutual fund is a pooled money from different investors. Ibig sabihin, kung ikaw ngayon may 1,000 peso ka, may 1,000 peso ko, yung iba nag-invest ng 100,000, yung iba na yung mga company nag-invest ng 1 million, 2 million, 10 million, ikaw yung 1,000 peso lang po yung pera mo, malagay po siya dito sa pooled money. And ito yung workflow. Kung ikaw ngayon, investor, ang pera mo punta doon sa fund house. Si fund house ngayon, mag po siya ng fund manager at yung fund manager na yan, siya po yung expert. Siya po yung bumili ng share dito ni Jollibee, ni BPI, ni GMA. Siya po yung mag-diversify po dito. So of course, fund manager invest in stocks or uh, like uh, or securities like stocks, bonds. And of course, it will generate return over long period of time. So ang invest, ang return po dito mapupunta doon sa investor. Kaya alam mang kayo ngayon kung ikaw nakapag-invest ka. Pero kung doon ka po sa bank naglagay sa pera mo, si bank, ganun din po yung workflow dito. Ang bank is also an investor in mutual funds. SSS investor in mutual funds, tingnan mo. Ang SSS nag-invest 3 billion in mutual funds. Ibig so, sabihin, kung ngayon nag-contribute ka po dito sa SSS, edi eh ang SSS ngayon ang nag-invest sa pera mo. Kaya noon, nung mayroon akong SSS, pinutol ko. Bakit? Nung napunta po ako sa AMG, nal nalaman ko na pwede po palang ako na lang ang mag-invest yan para sigurado. Yun ang advantage po natin. Hindi nga takot sa si SSS. Ka ako pa kaya? Ikaw pa kaya, di ba? So, learn, no? You need to learn. Ang uh, advantage po or yung mga benefits po natin sa mutual funds, ito yung number one, yung, yung benefit natin. It is professional or mayroon po tayong professional management. Wala well, man tayong alam sa pag-invest. Good news, sa mutual funds mayroong fund manager niya, yun po yung trabaho niya. Pangalawa, potentially higher ang returns. Bakit po? Kagaya po nung pinakita ko pong senaryo sa inyo kanina na uh, mataas talaga yung return. Di ba Another, low capital requirement. Hindi mo kailangan ng millions of pesos thousands of pesos. May 1,000 peso ka, maliit ng amount of money, you can invest. Another instant ang diversification po niyan. Bakit po? No, katulad po ng pinakita ko sa, kan sa inyo kanina, sa uh, kanina, not only one company mapupunta yung pera mo. Instant diversification. And then it is very transparent. So, safety yung pera mo every month or every day pwede mo siyang tingnan. Ito yung pinakamaganda, tax exempt. 'Di ba? Try mong maglagay ng pera sa bank, mayroon siyang tax. Dito sa mutual funds, walang tax. Ah, ba? Diba? Bakit po? Kasi ang mutual funds ang nagbabayad ng tax. Yung mga investor, walang hindi po party sa tax. Ah, diba? So yun po ang mga advantages po natin kung, uh, or mga benefits po natin sa pag-invest in mutual funds. Ngayon, pakita ko po sa inyo. Mayroon po kaming kasama nag-invest sa Phil Equity. Okay? So yung kasama po namin, uh, itago natin yung pangalan. Pero ang pira po niya nung time na yon 2009. 2009 mayroon siyang 5,000 peso. Ang presyo ng mutual funds nung time na yon sa Phil Equity Fund Inc. is 9.73. O, di ba? Kanina, i-divide natin. So, 5,000 divided by 9.73. Uh, ilang shares ang nabili? Uh, Mayroong 496. Ito po yung outstanding shares. Pero, nung 2014, 5 years after, Nagiging 31.57 Kung ibinta ang 496 shares na yan Ibinta yan sa, sa halagang 31.57 Ang abutin yan is 15,661.45 Tingnan mo Ang pera po niya is 5,000 Pero umabot po siya ng 15,661.45 uh, Kumikita po yan So ibig sabihin kahit tulog pa siya Mayroon po siyang pera Kumikita siya Pero alam nyo guys Meron po akong nakitang mali dito. No? Bakit po meron ako nakitang mali? Kasi isang isang uh, bagsakan ng kuyan meaning one time investor siya. So ako po dito, mag-invest po ako ng mag-invest every month. Bakit? Malak mas malaki ang kikitain po natin kung nag-invest po tayo every month. Ngayon ang tanong, kung nag-invest ka nung 2009, meron kang 5,000 peso kagaya po ng investor na 'to. 'Di ba? Ilang shares po yung nabili mo? Mayroon ka rin 496. Ipagpalagay po natin, uh, nakapag-invest ka. Tingnan mo ha, noong 2018, dito po sa PIFA, pifa.com.ps, Philippine Investment Fund Association, makikita po natin itong mga company po nato, mga mutual fund companies. Tingnan mo, ang Phil Fund Inc. pag 2018, umabot po siya ng 41.6618. Yun po ang pressure po nila. Grabe, di ba? Meaning, kung mayroon kang 496 96 uh, shares noong 2009, pag 2018, 41.6618 po yung price per share. Kung binintayan yan sa alagang 41, ang pera umabot po ng 20,664.25. Imagine, ang pera dito is 5,000 peso yung kapital. Magkano ang kita? E eh, 15,664.25. O ngayon, naghintay ka po dito ng 9 years, edi mayroon kang pera kumikita yung pera mo, every, every year, yung average income is uh, 1,740.46 per year or 34.8%. Isn't it amazing? Ngayon, kung hindi ka po natuto dito, sino ang makinabang? Eh di ang bank. Bibigyan ka lang po ng 0.25. Diba? So lamang talaga pag may alam po tayo. Ngayon, ano po bang advantage natin once IMG member ka? Ito yung advantage dyan. Ang IMG kasi, mayroon po tayong 30, ano, 62 benefits. Mayroon tayong 62 ka-benefits. Pero number 19 na benefit na yan is ito na po yung uh, access po natin sa mutual fund companies. ba? Diba? Once IMG member ka, pwede ka po makapag-invest dito po sa mga mutual fund companies po na ba? Diba? At mayroon pa tayong mga free investment seminars. Kaya kung nandito ka because of Jollibee, because of Uh, nakita mo yung mutual funds, ito na po yung benefit mo. Magpa-member ka lang po ng IMG and you can invest here na walang entry fee. ba? Diba? So may, my Sun Life tayo, may Soldivo. Mayroon tayong first Metro Asset Management, Metro Bank. So yun po ang benefit po natin once IMG member ka. Pero kung gusto mong ikaw ang mag-manage po ng fans mo, pwede mo rin tong gawi, gamitin tong uh, benefit number 20, access to a stocks online trading platform. Kung gusto mong ikaw mismo ang magmanis ng funds. Pero kung wala ka pang alam po dito, ang advice ko sa'yo, dito ka lang po muna sa number 19. Kasi dito po ako nagpo-focus. Walang rest po dito kasi mayroon, mayroon tayong professional fund manager. Dito, ikaw ang mag-fund manager. ba? Diba? So yun po ang uh, advantage natin. Pwede po tayong mamili. Pero ito yung good news kakamember po pala ng IMG, magkaroon ka po dito ng 1,000. Bibigyan po ni IMG na 1,000 peso. Initial investment dito sa mutual fund company na to, Soldivo Funds. Yan ang mutual fund company natin. Diyan po tayo mag-invest. Magpamember ka po ng IMG para may access ka sa Soldivo. At good news, sa member si FIMO, mayroon kang 1,000 na investment ka agad. Pwede mong dagdagan, pwede rin hindi. <laughs> right? So, the good news is, ito yung balita. No? Napakaganda. Alam niyo po ba uh, na pwede ka po mag-invest kahit 1,000 peso lang po dito ni Jollibee. Pwede mong gawing direct, pwede mo rin siyang gawing indirect. So let's say for example, 1,000 lang yung pera mo. Dati kasi 5,000 yun, pero ngayon uh, 1,000. Pero mayroon, pa, mayroon pang balita ngayon. 20 peso, pwede ka na makapagdagdag dito. 20 pesos, makapag-invest ka po ng mutual funds. Imagine, ang pera mo in start instant diversification. Pwede ba talaga makapag-invest sa Jollibee? Yes, pwede. Pero kung ikaw, ang, ang pera mo lang is 20 peso, 1,000 peso, ikaw ang magmanis ng funds mo, huwag mo na lang yan gawin. Dito mo na lang yung ilagay sa mutual funds. Para ang 1,000 peso mo, instant diversify, diversified yan. Pero dati, alam nyo, mayroon akong nakausap dati, sabi niya, Sir Andres, parang it's too good to be true yung mga sinasabi mo. ba diba? Hindi kayan mawala yung mutual fund na sinasabi mo. Sabi ko rin, ah, uh, o oh, nga, no? <laughs> diba? So, actually, sabi ko sa kanya, alam mo, uh, itong mutual fund, hindi, ko, hindi ko dinaman naman sabi, pwede sabihin, hindi yan mawawala. Kasi lahat po tayo mawala po sa mundo. Even tayo. Pwede po tayo mawala bukas. Walang permanente. Pero, ang nakil, ang ang alam ko po dito, ang pira po sa mutual funds, dinay-diversified po nila. May Jalibi, may video. Sa tingin mo ba, yung Jalibi mabangkrap? Sa tingin mo ba yung video mo bankrap ang galing nila magmanis ng fans nila. Pero posible pa ring mabankrap. Pero pag mabangkrap po tong mga kumpanya na to or kahit ang Zalibi mawala o yan, yung mutual fund na yan hindi pa rin mawala. Bakit po? Kasi marami pang company dito. Maliban na lang kung mawala tong mga kumpanya na to, hindi mawala si mutual funds. Pero bago yan mawala yung kumpanya na yan, kung employed ka man ngayon, una kang mawalang trabaho. Kagayaan may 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 pandemic. Sino ngayon ang nawala ng trabaho? Napakarami. Di ba? So mayroon ka pang time. Pero yung mga may alam ngayon, sila yung nakabenefit sa pandemic. Di ba? So kung IMG member ka, nakabenefit ka sa pandemic. Ngayon, uh, magkano po yung return dito? Ito yung tanong. Magkano yung return actually ay uh, hindi ko po alam because hindi po ako mag Di ba? Sabi ko kanina, mayroong up, mayroong down. So fluctuating po yung market. So kaya average po tayo dito. 12% yung average. So, importante lang po talaga na mayroon po tayong alam. Okay? Ngayon, may mga nag-inquire sa akin. Sir Andres, sabi niya, Sir Andres, paano po ba mag-invest in Jollibee? Actually, po, madali lang mag-invest in Jollibee. There are two ways. Either, mag-invest ka in Jollibee, number one, become a franchisee, and invest more or less 30 million to open one branch. Mag-franchise ka. Ang tanong, may 30 million ka ba? Eh, kung wala kang 30 million, anong gagawin mo? become a shareholder in stock market or mutual funds, you only need 1,000 minimum for initial investment. Ang tanong, how much do you have right now? Katulad ko, isang ordinaryong manggagawa, isang deep employee, paano po ako magkaroon ng 30 million? Kaya dito po ako, nag, pinag-aralan ko tong, si, paano maging shareholder in mutual funds or stock market. Eh di po, di po ako makapag-invest dyan. Tingnan mo yung performance ni Jollibee. 2010, 52.5. O, ah, diba? Tingnan mo pag 2019, 316 per share sila. So, magkano ang increase? time 6? O, ah, diba? Ibig sabihin, 600% yung increase. Ibig sabihin, kung may 100,000 peso ka dito, nagiging 600,000 yung pera mo. Pero bumagsak po siya noong 2020, March. Umabot po siya ng 91 per share. Uh, Di ba sabi ko kanina sa pag-invest mayroong rest. Pero alam nyo, hindi po dito mangyayari yung rest nung bumaba ang presyo. Kailan mangyayari yung rest? Nung tumaas ulit. Tingnan mo. Kahapon, umabot po yung Jollibee ng 203. Imagine guys, kung nakabili ka sa 91 per share, magkano na po yung kita mo? 100 plus na. Kaya nga, kung educated ka na investor, the minute bumagsak yung ekonomiya, dyan po yung, yan po yung time na bumili ka. Kasi yun, yun ang rest po doon. Kung hindi ka po nakapag-invest sa mababang presyo, pag tumaas ulit yung presyo, wala ka pa rin pera. ba? Diba? So yun ang advantage po natin dito sa IMG, ma-educate po tayo na wala pong bayad. Ngayon, another advantage natin once IMG member ka, you can bypass the middleman. Sino ba yung mga middlemen? yung mga agent. Kasi ang IMG, yung mga IMG member, ginamit po namin yung mga membership benefits po namin para makapag-invest po kami dito. Ang IMG kasi magbibigay po ng access to the financial companies. Hindi lang po 'yan. Of course, kung may access ka, tinanggal yung middlemen. So you can discount from the financial products you buy. Good news, mag diy ka pa because you become your own money manager. Pwede ka ikaw mismo ang magmanis ng funds mo. Pero outside IMG, kung hindi ka po IMG member at gusto mo mag-invest in mutual funds, alam nyo po ba? Or stock market healthcare. Alam nyo po ba sinong kausapin nyo? Yung middleman. Yung bank. Broker or agent. Para makapag-invest ka po dito. Tingnan mo, subukan mo ma ma mamasyal sa ACM. Napakaraming agent dyan. Kung si isa kang si Fearer, grabe, ang galing po talaga nila. Will train. Pero alam nyo po ba, Every time mag-invest ka po dito sa investment, sa mutual funds, insurance, or real estate, alam nyo po ba, wala ka pong ibang option kung di dumaan ka sa bank, agent, or broker, and they will earn commissions from the, from the product you buy. Alam nyo po ba, almost two years sa premium na binayaan mo, mapupunta, sa mapupunta po sa kanila. But then, if you are an IMG member, yung almost two years, savings mo yan. Okay? So, yun po yung advantage po natin. One-stop shop po po tayo. Gusto mong magano? Gusto mong mag-invest in na uh, uh, mutual funds? Ito po yung benefit natin, di ba? Pero ito yung isa sa mga topic lang po natin. Marami po po tayo, mayroon pa tayong insurance. Mayroon pa tayong health care. Tingnan mo, mayroon nitong SMDC. Ano bang advantage dito kung IMC member ka? Di ba lahat ng mga yan may mga agent? Every time mag-avail ka ng mga programs na yan, doon ka po dumaan sa agent. And every time mag-avail ka niyan, si agent mayroon siyang commission. May percentage siya. Gusto mo bang ma ma mawala yung agent? Di magpa-member ka ng IMG. Kaya nga yung kaibigan ko dati, sabi ko, sabi ko sa kanya, bay, pag mag-member ka dito, ang dami mo ma-discount. Sabi din niya, ah, parang it's too good to be true yan, Sir Andres. Bakit? Sabi ko, bakit? Kasi parang ang dami, bakit ang laki-laki ma-discount? kung mag-member ng IMG, sabi ko rin sa kanya, yes, it's too good. But it's true. Bakit? Kasi yung mga agent niyan, lahat ng mga agent tinanggal. Kaya malaki ang madi-discount mo. Kaya napakaganda talagang offer dito sa ating company. Kaya sayang kung hindi mo ito ma-maximize. Alright? Yan. Oh, ngayon, ito pa. Mayroon tayong uh, 63 or 62 benefits. So ito yung mga benefits po natin mag-attend ka lang ng membership orientation at malalaman mo itong mga benefits po na to. Okay? So, yan po yung mga benefits po natin. So, mag-attend ka lang ng membership orientation. Now, so IMG, nagbibigay po siya ng total financial solution. Bakit po? Kasi kung IMG member ka, una, matuto ka, ma-educate ka, financially. Pangalawa, you can execute. Kasi may mga access tayo. Pangatlo, meron tayong entrepreneurship. Kung wala kang pera, ano mangyayari sa iyo? Be part of IMG. Magkaroon ka po ng pera. Kung marami kang pera, be part of IMG para ma mo yung pera mo na wala kang agent. Magdi-DIY ka. Right? So may marami nang nag-member dito, 'di ba? Napakarami nag member ng Robinson's Reward. Mayroong SM Advantage Card. Bakit po nag-member ng mga tao diyan? Because they are learning, no, para makapag-save. Dito din sa company natin, no wonder, bakit umabot po din 4.1 million dahil sa napakaraming benefits po natin. Kaya ang advice ko po sa inyo, be part of IMG. Ito yung tanong, how to start? Become a lifetime IMG member? Ito lang po. Magtanong ka lang po sa nag-invite sa'yo. Kung ako yung nag-invite sa'yo, huwag ka po munang aalis. Magpag-usapan natin para makapagsimula ka sa IMG. So, the main thing to become an IMG, mayroon kang access to your portal. Magkaroon ka po ng IMG ID and um, password. Mag-login ka lang po dito. At ito yung mga benefits. Ito yung ating portal. Okay? Ito po yan. Mayroon tayong portal at sa baba mayroong dashboard. And automatic, magiging investor ka sa Soldivo. Easy to invest and easy to withdraw. Mag, uh, ka po dito. Di ba? Mayroon dito napakaraming benefits. Di ba? At ito pa, ito yung sinabi ko sa inyo kanina, tracker po ng ating campaign 'di ba so napakarami talaga and uh, sa mga nagtatanong saan po ba natin makikita yung uh, financial centers ng IMG actually in Cebu nasa GY Square Mall sa Lahog. puntahan mo lang yan nasa second floor ng ating ng mall ng GY and may king's court po tayo sa Makati may world center umabot pa tayo sa Hong Kong okay so at umabot pa tayo sa Europe sa Paris sa Denmark sa Milan sa Belgium sa Barcelona London And I'm so excited kasi itong London po na to, mapupuntahan ko na yan. Okay? So napakarami talaga itong goal natin na 30 million. And I believe na hindi po tayo aabot ng 2030 ma-achieve po natin. Okay? So people who are members of IMG, may mga uniform personnel tayo. Ito yung si Dr. Melche. May mga police officer, may mga sundalo at may mga Navy. O, tingnan mo yung nasa gitna. Sino yan? O, di ba? <laughs> Sila po yung mga in-educate po natin. So, actually, before, Balik ang mangyayari, ba? Diba? Before, hinuhulin na mga pulis at sundalo yung mga investment scheme. But then IMG, baliktad. Kami po yung nanghuli nila. Tinuturuan po namin sila ng financial education kasi napakarami po mga pulis at sundalo na punta sa mga scam na company. O, di ba? So napakarami at hindi lang po 'yan, may mga mga teachers kasamahan kong guro. Sila po yung mga kasamahan ko at binalikan ko po sila because I uh, I want them to become like me mga mag magmanis ng finances okay at uh, mayroon mga OFW at saka kasepares po tayo at hindi lang yan may mga uh, millennials No? may mga millennials po tayo ng mga investors sa mga entrepreneur dito po sa IMG we create nag create po tayo ng community of savers and investors Kaya guys be careful no ah uh, di ba may kasabihan tayo na tell me who your friends are and I tell you who you are So careful po. Bakit po careful? Careful po kayo sa mga taong kasama mo. Kasi kung anong kasama mo, kung anong trabaho niya, yun din ang yun yun ka rin. Kung nag-spend uh, po siya ng pera palagi, spender po 'yan, ikaw magiging spender. Pero pag ang lagi mong kasama ako, 101% magiging saver at saka investor ka. Okay, congratulations kung magiging part ka po dito sa company. Ito po yung sinimulan ko. I been, uh, I was in deep end for 12 years. Sila po yung mga sila po yung mga kasamahan kong guro. Napakagaling po namin mag-compute ng numbers kasi mga math majors po kami. 'Di ba? But then pagdating po ng sahod namin, walang compute-compute. Whatever will be will be. Kaya kayo kung ako yung nangutang, sila magkukumikir sa akin. Kung ako nangutang, kung sila nangutang, ano mayyari? Ako magkukumikir din sa kanila. Good news, nakilala ko po yung IMG. 'Di ba? So tingnan mo, I've been in Hong Kong. 'Yon, diba? nag-convention po kami dyan at I was awarded as Green Jacket nakatulong po ako dito ng 100 kapamilyang Pilipino na na-educate po. The, diba? So nagkaroon po ako ng chance na makapag-inspire uh, sa mga kasamahan po namin. Yan at nag na pagkatapos ng convention na po kami dito sa Disneyland. So kaya tingnan mo medyo malaki-laki na. <laughs> alright And Singapore, talagang uh, umabot po ako na Singapore, mayroon, may conventions din po kami dito na myself pagkatapos. Hindi lang po 'yan. Sa Vietnam, tingnan mo, ako lang talagang mag-isa dyan. O oh, ito pa kasama natin. Yun, mga CEO na yung dalawang yan at naging ring earner na po sila. Okay? So dito po kami sa Asiana or Intercontinental Asiana Saigon. Yung Miss Saigon. Dito po kami mag-convention. And uh, namasyal po pagkatapos ng aming convention. So talagang napaka-enjoy and ang ganda po talaga ng mundo. No, ba diba? So dito ko talaga na-explore ko yung uh, world. no Talagang ang, ang sarap ng ating pakiramdam kung ma-explore mo yan. Nagpunta pa kami ng Great Wall of China. Okay, so sila po yung mga kasamahan ko. Nagpunta po kami dito at eto, 80 degrees cliff po ito. Napaka, ano, napaka, anong tawag dyan? Sabi sa Epa, sa kaon ba? <laughs> so, nakakapagod. Kaya, nung nagpunta, na, nakapunta na po kami dito sa may tapat, di ba? Pahinga ng konti, picture, o di ba? Mayroon, nakaupo sa Great Wall of China. Hindi lang yan. Eto, uh, welcome to Malaysia. Five times or four times po ako nagpunta dito. So napakasaya talaga. Hindi lang po yan. Uh, the best travel ko po is yung Quantum of the Seas. Yung uh, cruise ship po namin, amazing cruise. Bakit po amazing? Kasi napakarami po mga itong barko na to. First time in my life, nakasakay po ako ng barko na 16-story. Grabe, di ba? Mataas pa sa ano? Mataas pa sa SM. Grabe talaga. And the, the best travel ko is itong amazing cruise. All expenses paid by the company. Guys, hindi ko yan magawa kung hindi po dahil sa IMG. Mayroon po kaming upcoming travel sa London. Sana makasama kayo. Okay? So, enjoy life because ang life is very, ano, life is, a uh, ang tawag dyan is, uh, uh, dapat nating ma-enjoy yan. No? Kasi isa lang yung buhay natin at hindi na po natin pwedeng uh, ibalik sa bata. Di ba? So, I hope na mayroon pa ako na impart na kaalaman po sa inyo. So, ibahagi ko po to sa inyo or i-share ko po to sa inyo ang isa sa mga napakagandang quote na nabasa ko po. So, galing po kay uh, paring Bill Gates. <laughs> Di ba? Sabi po ni Bill Gates, if you are born poor, it's not your mistake. But if you die poor, it's your mistake. Yung nabasa ko to, sabi ko, oo nga, no? So, baka kasalanan ko talaga. Kaya naghanap po ng paraan at nang nakilala ko po itong IMG, I, I give a try to myself. Binigyan ko ng, ang sarili ko ng chance. Sabi ko, I will try. So, uh, I played what if game. So, baka sabi ko, what if mag-work po to or matulungan po ako ng company na to, what if din hindi. So, nothing to lose. 'Di ba? Kaya ang advice ko sa inyo, mag isip, -isip ka kasi dati nag-isip-isip ako, na ko yung mga kasamahan kong guro. Sabi ko, yung mga kasamahan kong guro na to, nag-retire po sila, walang pera. Ah, ba? Diba? Kung ah, nagtatrabaho sila 10 years, 20 years, nag-retire na nag 35 years, ganun pa rin, very ordinary person, puno nag-retire, walang pera. Kaya sabi ko kung ah uh, ito yung magiging buhay ko. So nakita ko na yung future ko. 'Di ba sabi ko, Uh, ayo kung magretero na walang pera, 'di ba? So kaya ikaw din mag-isip-isip ka kung mabut ka ng 10 years, 20 years sa trabaho mo at wala pa ring nangyayari diyan, guys. Wake up. Try uh, IMG, subukan mo to. Nothing to lose. So tingnan mo. Ah, uh, eto, yung tingnan mo. Oo. Oh. oh ba? Diba? May convention po kami diyan, but then I become top 15 or oh, top 25. Grabe, 'di ba? So guys, napakaganda talaga at ito yung naghintay po sa inyo. Okay, so ang good news, very transparent at ito yung mga account ng bank accounts ng IMG. I Screenshot mo to para meron kang copy and pwede ka rin magpag-guide sa nag-invite sa'yo. Alright, so don't waste your time because ang time is non-refundable. No, uh, napakabilis ang takbo ng ating panahon. Parang kahapon lang po yung January. Pero ngayon, ano na tayo? Beer na, di ba? Beer. <laughs> Grabe no, ang bilis. So napakabilis talaga isang pindot mo ng ng uh, kamay mo lang o isang pitik mo lang kung 30 ka di 50 ka o 40 ka na. O di ba? Kung mag-click ka pa edi, kung 40 di mag-50 ka na. Kung mag-click ka pa or i-click mo pa edi 60, mag-retire ka, wala ka pang pera. Hindi ka wake up ka na lang one day, you are about to retire, wala ka pa ring savings, wala ka pa ring investment. So, uh, magrelay rely ka na lang sa anak mo. Okay? So, financial independence is not only a dream. It is a decision. You need to decide. So, just like me, I decide na kailangan ko maging financially independent. Kailangan maging financially free. That's why that's the reason why I become a member of IMG. So, kaya ang advice ko po sa inyo, may sumali ka po ngayon. Because the right time or the best time for you to invest was yesterday pa. The next best time for you to invest is today. And the worst is tomorrow. Bakit? hindi po natin alam kung ano mayyari po sa atin bukas. ba? Diba? So that's the reason why you need to decide uh, and you need to, you need to join us. Nothing to lose with you. Okay? So, I am looking forward na yung mga tinuturo ko po sa inyo dito ngayon, hindi lang po sa learnings, you need to take action because action or education without action is useless. Okay? So, contact me. Pwede mo akong i-chat in, this, uh, in my Facebook Messenger. Ito yung pangalan ko ng Facebook, Andres Ripalda. Ito yung financial education po ninyo ngayon, financial educator po ninyo ngayon. And ito yung contact number ko and email. So you can uh, message me in my Facebook Messenger. Okay, ito yung mutual funds or ito yung Facebook page ko, Mutual Funds for Philippine Investors. Pwede mo siyang i-visit, pwede mo siyang i-share and uh, pwede ka rin mag-copy paste diyan, di <laughs> ba? So IMG build your future. So I am looking forward na yung mga tinuturo natin i-execute po natin. Okay, huwag muna pong aalis kasi mayroon pang mag-assist po sa inyo at uh, mayroon pa tayong shout-out para ma-recognize natin ang lahat po ng mga uh, guests po natin. Thank you very much. See you in the next class and to God be all the glory. All right back to you, host.